morning! Maksyong morning po sa inyong lahat. Magandang umaga, Pilipinas. Maksyong morning po sa inyong lahat. Sa huling araw po ng taong 2021, siyempre, ito pa rin ang programang Kia Kababaihan in Action. Kasama niyo pa rin po ako dito, Action Dove Tibakay, at sa ating technical department, Action Conrad Alvarez. Hanggang alas 10 po tayo ngayong umagang ito, mga ka-action. Matatapos na itong taong 2021. So, kumusta naman po ang ating kabuang taon, mga ka-action? At bago natin i-review yan, ito muna ikinakamusta ko muna kayo. Yung mga napakaaga ding gumising para mamalengke at maiayos na yung mga ihahanda po nila mamaya sa pagsalubong sa bagong taon. Ayan, nakapaglinis na ba ng inyong mga bahay? Kasama to doon sa mga parang pinaniniwalaan na hindi naman sa pamahin, pero 'di ba, yung iba mas gusto natin na salubungin yung bagong taon na napakalinis, maayos yung ating mga bahay, 'di ba? Mga ka-action, organized. Doon sa medyo may kalat-kalat, of course, intindihin din po natin, baka siguro yung mga negosyante o talagang kulang yung oras nila. Ako medyo may mga kalat pa doon sa bahay ko o na hindi ko din maharap-harap dahil nga may trabaho. Tapos mga kasama din po natin sa bahay, ayan, may mga kanya-kanya din sila mga gawain. So, samahan niyo muna ako, mga ka-action. Text line po natin 0922-852-1161. Facebook page DWCM Action Radio Pangasinan. At mga ka-action, palike and share na rin po ang aming Kia fan page. Bago tayo mag-umpisa dito sa ating programa, eto muna, isa muna ng mahalagang balita, mga ka-action. Binubusisi na ng Department of Tourism ang ibang mga hotel na pumayag na hindi mag-quarantine ang kanilang mga guests, ayon ito kay Secretary Bernadette Romulo Puyat. Ayon kay Puyat, marami na silang naririnig na kwento ng modus operandi kung saan nagbabayad lamang ang isang individual at dito ay sasailalim sila sa swab testing sa kanilang kalimang araw kahit hindi naka-check-in. Sa ngayon, aniya, ay may dalawang hindi kalakiang hotel ang nagsasagawa nito. Dagdag pa ng opisyal, patuloy pang biniberipika ang mga report na kanilang natatanggap at nakipag-ugnayan na sa Department of Interior and Local Government at ng Philippine National Police. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Ang balitang yan, hatid sa inyo ng Social Security System. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal sa SSS website. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Pampers. Buong gabi walang palit? Posible. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Yan, mga ka-action, pag-uusapan natin ngayong araw na ito kung paano po ba natin patatapusin itong taon na ito. Kung paano siya masasabi natin na magandang pagtapos ng isang taon. Po natin na yung sa ngayon ay alam kong pinagkakaabalahan po ninyo kung ano yung mga ihahanda pa natin. Pero may mga tao din naman na bago sila nahiga kagabi, pinag-isipan po nila, so ano ba yung nangyari ngayong taong ito? Paano ba ito? Paano ko naman uumpisahan yung susunod na taon, sabi nila. So syempre aalalahanin nila, magto-throwback sa buong nangyari itong taon na ito, i-review itong taon na ito. Itong mga nakalipas na linggo, itong mga nakalipas na linggo, yan siguro yung iba napansin na nila ang
ano ba yung mga aral na dinala nitong taon na ito sa kanilang buhay. At maghahanda para sa susunod, para dito sa darating na panibagong taon. So rather na hintayin lang po natin, yung mag-countdown lang po tayo. Bukod doon sa pagsi-shopping po natin, pamimili ng kung ano-anong mga panregalo sa mga mahal sa buhay, sa mga inaanak, at syempre panregalo natin sa ating sarili. Ito naman tayong yung deserve na naman natin. Tignan po muna natin yung naging part pa, yung mga naging kaganapan pa nitong taon po natin na ito. Para masabi po natin na matapos natin yung year na ito ng strong. Kaya bilang lamang doon sa mga practical tips dyan mga ka-action, syempre sabi na natin kanina, i-review natin yung taon na ito. Siguro yung iba, sabi nga natin kanina, yan ay maghahanda pa. Pero may ilan pa rin naman sa atin na gusto muna nilang tignan kung ano ba yung mga nangyari sa kabuuan ng kanilang taon. Dun sa mga taong nakasama nila, mula dun sa mga taong, mula dun sa mga sitwasyon na sinubok tayo ng ating buhay. Maski na tignan po natin yung yung mga naging biggest success natin ngayong taong ito, yung nakasurvive tayo sa pandemic. Nandyan yung siguro may iba sa inyo nawalan ng trabaho. Yan, nahirapan tayo na nag-move on. Kung sa una, nakikita natin ito as a failure, tapos pag titignan, babalikan uli natin, parang makita na natin siya na as a success na siya. Success dahil naitawid po natin. Yung merong kang short list ng mga naging actions po natin ngayong taong ito. At saka short list na din ng mga susunod pa po nating mga gagawin pa. Pwedeng yung mga short list na po yan na ginawa po natin ngayon is maisama natin doon. Yung pwede po nating i-duplicate, pwede po nating ulitin yung mga ibang mga naging hakbang po natin na sa tingin po natin naging successful ngayon. At pwede nating i-replicate, pwede nating ulitin sa susunod na taon. Ayan, isama ulit po natin yan. Maging doon sa failures po natin, kung ano yung mga natutunan po natin, yung mga preventive actions po natin na pwede po natin gawin, at yung kailangan natin na pag-ingatan na hindi na po yan mauulit. Kung sa trabaho naman, ayan, tignan po natin kung paano ba tayo nag-perform sa trabaho po natin ngayong taong ito. At then, yung isusunod establish po natin, ano yung mga objectives po natin sa susunod na taon. So, siguro nakita na natin ngayon kung saan ba tayo medyo nagkulang doon sa trabaho natin, sa performance natin sa trabaho. So, yun yung i-work out po natin sa susunod na taon. At checkin din po natin yung mga priorities po natin, align po ang mga yan para makapag-umpisa po tayo. Dahil kung kalat-kalat pa rin yan, una na bukas, 2022 na bukas, alam mo yung pag-step po ng araw ng bukas, Sabado, parang, nung last year, sabi natin, parang kailan lang, parang kahapon lang. Pero sasabihin natin, nung nakarang taon, di ba? Yan, sabi natin, i-align po natin yung mga priorities po natin na gagawin susunod na taon. Hindi siguro doon sa resolution, kasi pag resolution, hindi, most of the time, hindi naman nagagawa. Yun eh. Yung alam po din yung doable siya, yung kaya nyo, yung siguro kung may medyo imposible at nagawa ninyo, tuloy-tuloy na lang mga ka-action. Maaksyong morning po, Ma'am Delia Cabais. Happy New Year po sa inyo.
And thank you sa inyo po nga panood dito sa programang ito. Alam po natin, busy yung mga ka-action natin sa ngayon. Basta ingat lang. Naku, talagang siksikan. Kaya nga madaling araw, maaga rin kaming namalengke. Kasi iniiwasan yung siksikan. At syempre, eto nga, meron pa tayong trabaho na kailangang pasukan. Sobrang siksikan mga ka-action. Yan, pauna pa lang ito mga ka-action dito sa ating babanggitin dahil bibigyang daan muna natin siguro ang ilang paalala at isa pang pakikipagpanayam kay sa ating dating House Speaker Alan Peter Cayetano. Bibigyang daan po natin ito mga ka-action pagkalipas lang po ng ilang saglit. Kia Kababaihan in Action. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita, Aksyon Radio. issue at komentary. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating,
Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Kasi kailangan ang ginagawa ng departamento, hindi lang yung welfare, hindi lang yung protection, kung hindi, naghahanap ng mga bansa na mas protektado ang ating kababayan at mas mataas ang sweldo nila. So I'm hoping maitayo to kaagad. I think it will take more than a year. Pero baka magpakitang gilas kung sino man ang susunod na Pangulo at iset up to kaagad. Malaking tulong to hindi lang sa OFWs pero sa mga kababayan natin. And lastly, no, yung focus. So yung DOLE ngayon, hindi nahati yung kanyang focus sa mga OFW at saka local employment. Makakatutok na ang DOLE at TESDA dito po sa training para sa ating kababayan para magkaroon ng magandang trabaho sa ating bansa. Teka, batas ito na lilikha sa isang Department of OFW. Ibig sabihin, hindi pa ito pwedeng itatag ngayon, yung departamento na yon under this administration? Pwede na, pero ang problema, hindi sinama dito sa 2022 budget. No? So, alam naman, at saka ang experience natin sa DICT, di ba, it took a couple of years. But I hope nga with the political will of our President, President Duterte, ma-set up kaagad, baka magkaroon ng interim or kung sino man. Iba kasi yung may tatay o may nanay kaagad yung departamento na yan. Nandiyan naman kasi, Henry, yung mga tao di ba? Mga taga-POA, OWA, si Yusek Sara Ariola ng UMWA sa DFA. Nandiyan lahat Nung sekretary ako, miniting ko lahat yan. Nakakagulat, halos lahat pala ng departamento may programa sa OFW. Pero hindi sila nagkikita-kita at hindi nag-uusap-usap. So ngayon, may point person na sila. Alright. Sana, maitatag na ito. Anyway, ito ang problema. Ilang tulog na lang 2022 na. Ano ba ang pinakamalaking hamon ng Duterte administration at ng, maging ng susunod na Pangulo sa paparating na taon? Well, payagan mo muna ako pasalamatan lang si Senator Joel Villanueva. Siya nag-sponsor ng batas sa Senate. Of course, si Senator Bongo, siya yung author sa Senate. Tayo naman sa House kasama si Congresswoman Lani Cayetano. And of course, si President Duterte, no? So ako, simple na lang, Henry, no? Ang ating challenge, tingin ko lahat nasa health Sa financial health, dahil marami pa rin nagsarang negosyo at mababa kita o nawalan ng trabaho. Mental health, dahil talagang nandiyan pa rin ang pandemic at yung tumaas lang yung numbers at Omicron ngayon, di ba? Nandyan yung physical health mo, di ba? Sa ibang bansa, pag sinabi mong fully vaccinated, 3 na yan, kasama na yung booster. Pinag-uusapan na nga yung pang-4 Sa atin, nakikita ko sa mga report, sinasabi pa rin fully vaccinated. 2 pa lang, no? So challenge pa rin sa atin yan. Of course, spiritual health, no? With yung mga addictions na pinapasa left and right, yung isabong, yung e-cigarettes, yung vape, at saka yung iba pang mga pagsubok, lalo pagka baksak yung ekonomiya, challenge sa atin yan. So I would say health is our challenge. Financial health din ng ating bansa, di ba? Napakalaki ng utang. Pero kung may pananampalataya tayo sa Diyos at gawin natin yung mga tamang desisyon, I'm confident, no, na pag nag-New Year's resolution tayo mga Pilipino at nanalig tayo sa Diyos ay malalampasan natin lahat ng challenges na yan, Henry. Right. Last na lang, Speaker, Senator, ang inyong mensahe sa ating mga kababayan this coming New Year. I think para sa marami yung bagong pag-asa di ba? So, let's be the hope then. Tayo ay magbayanihan, tulong-tulong pa rin tayo. Paggamit tayo sa Panginoon para maging New Year talaga at meaningful ang Christmas season ng bawat Pilipino. So salamat pala po sa inyong programa at sa inyong himpilan. Sa iyo, Henry, no? Hindi lang Malacanang ang tinutukan mo the last few years, but itong dadating na kampanya. So let's also make the right choices, di ba? Talagang himayin natin. So sana mag-umpisa na kaagad yung mga debate after New Year. God bless you at maraming salamat sa inyong programa, sa inyong himpilan, sa mga personnel, sa technical crew nyo na hindi nakikita dyan sa screen pero talagang nagtatrabaho para sa inyo sa DZRH. Happy New Year po sa inyo. Alright, Happy New Year, Senator. Good luck at stay safe pa rin po. Maraming salamat sa inyo. Si Senator Alan Peter Cayetano. Nagpapagising ng mga impormasyon. Magandang umaga, Pilipinas! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus.
Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Nabitin ka ba? Nagbabalik na ang programang Kababaihan in Action. Tuloy-tuloy na po tayo dito sa ating programa Kia Kababaihan in Action. Kasama niyo pa rin po ako, Action Dove Tibakay, at sa Technical Department Action, Conrad Alvarez. Sa mga light tuners, pinag-usapan po natin paano natin tatapusin ng malakas or strong etong ating year 2021. Siyempre may mga kailangan tayong balikan, tignan, i-assess. Kung kailangan pa ba natin ituloy yan na itong susunod na taon. Ay syempre dahil magsasara na itong taon na ito, baka may mga nakasamaan pa kayo ng loob, magbati na kayo mga ka-action. Pangit na magtatapos tayo ng taon na may mga kaaway pa rin po tayo. So, i-let go na po siguro natin din yung mga ibang sama ng loob po natin. Mga ka-action, at face harapin po natin ng may magaang kalooban ang 2022. Yung texter natin, texter 7080, ang daming commercial, sabi niya, ay ganun po talaga. Sa ngayon, ganun po talaga. Lalo na ngayon, itong period na ito ay gustong maraming magpakilala. Kaya naman, merong mga gustong mga pagpapaalala, ganyan mga ka-action. So, ano na lang natin, medyo stays lang. Para din sa television din, di ba? Pag may paborito tayong pinapanood, naiinis minsan tayo na ang daming ang habang commercial, okay lang yan, mga ka-action. Ito na, tuloy na po natin. Ay, Maksyong morning din po pala. Engineer Rosario Montemayor Passion, thank you po sa inyong panonood, pakikinig dito sa programa. Ma'am Jenny Rose Abon Tadeo, hello po sa inyo. Good morning. Happy New Year po sa inyong lahat. Ayan, isama na din po natin na tignan. I-review po natin yung ating mga relationships. Ito man ay professional relationship. Yan daw po kasi yung parang susi. Susi para sa business success. Lalo na siguro kung may kinalaman yan doon sa mga negosyo ninyo. O kaya naman yung ibang connections pa po natin na, alam niyo, madali lang po natin na na-develop. May mga natural na dumarating talaga yung mga connections na yan. Ayan, eto yung pagtatapos ng taon ay isang oportunidad para sa atin na tignan, i-assess po natin yung relationship natin. Parang relationship housekeeping. Yung kung sino yung mga stakeholders o kaya naman sino yung mga taong nag-contribute nag-contribute o kaya may impact doon sa buhay po natin o kaya naman sa performance po natin, maging sa negosyo po natin, sa trabaho o kung ano pa man yan. Ayan, tignan natin baka may pagkakataon pa po na makausap po natin o yung mga may celebrate pang mga year-end parties po nila, sana ay naayos-ayos nyo na yan. Kung ano yung mga difference po ninyo, mga bagay na hindi kayo nagkaintindihan nitong buong taong ito. Tapos, tignan natin at sana naayos natin, nagkasundo kayo na will do better doon sa susunod pa na taon. Ayan, kasi kailangan po natin kausapin pa rin sila, maging malinaw tayo kung ano yung kailangan po natin para ma-improve yung collaboration at performance po natin. Kung yan ay may kinalaman sa inyong mga trabaho o kaya sa negosyo po natin. Huwag daw tayong mag-assume na lahat ay alam na nila at na-share nila yung kanilang priorities dahil siguro merong may overlapping ng kanilang mga duties and responsibilities. Merong iba lacking naman.
kulang dun sa kanilang mga duties and responsibilities, dapat ayos na din po natin itong mga bagay na ito. Ipaalam natin sa kanila ano yung pinaka-importante na kailangan gawin, naka-align ba ito dun sa mga goals at mga vision po ng inyong kumpanya. At humingi din tayo ng better support mula doon sa mga teammates po natin. At para ma-improve po natin yung ating relationship or work relationship. Magkaroon ng positive teamwork. Siya yung laging sinasabi na two-way street. Yan, sa mga kabayan naman po natin, ito i-declutter, dapat nakapag-ayos-ayos na din po tayo. Sasama pa yan bukas. Kasi ngayon, pang-abala ngayon madaming trabaho Bukas, ito yung time na naglilinis pa yung iba Buti doon sa mga may continuation pa yung kanilang mga outings. Pero after niyan, 'di ba? Sobrang linis-linis din uli yung gagawin po natin. Declutter mentally and environmentally. Pati yung isip din po natin, ayan, i-declutter po natin. Sabi nga natin kanina doon sa mga taong nakasamaan mo ng loob, kaya naman meron ka pang kailangan na, may mga issues kayo na kailangang ayusin sa isang tao o sa isang mahal sa buhay. Yan, kasama yan doon sa decluttering. Hindi lang literally nakalat sa mga bahay po natin o mga workspaces po natin. Pwede din doon sa mga relationships po natin. I-declutter din po natin yan, mga ka-aksyon. At planuhin po natin yung susunod nating taon. May pagkakaiba kasi itong pagpaplano ng susunod na taon natin doon sa pagpaplano nyo sa mga lakad-lakad nyo. Kasi yung lakad, pag pinaplano, di natutuloy. So, dapat make sure po natin na yung ilalatag po natin, plano natin para sa susunod na taon ay merong matuloy naman ang mga dyan. Think smart, mga ka-aksyon. Set po natin yung goals and objectives po natin. Ayan, yung mga resolution nyo na hindi nyo naimpisahan, yung talagang never yung naimpisahan. Ito, tingnan nyo naman na may magawa po tayo, maski konting hakbang lamang po, at least naumpisahan po natin. Pero syempre, mas mahalaga, mai-continue, maipagpatuloy po natin. Hindi puro salita lang yung gagawin po natin, mga ka-aksyon. Diyan sa mga, mga resolution nyo na yan, kung meron man, kung gagawin nyo ulit ang mga yan. And, eto din, kaya dapat makapag-umpisa kayo na may objectives. Yung ngayon pa lang na alam nyo na kung ano yung mga gagawin po ninyo at sigurado kayo na yan ay gagawin po ninyo. And lastly, etong pinakamahalaga, mga ka-aksyon. Bayadan nyo na po yung mga utang ninyo. Kasama ito doon sa decluttering po natin. Yung mga pagkakautang po ninyo para hindi kayo laging pinaparinggan dyan, di ba? Dyan sa mga basa po natin, matatapos na yung taon, o mamaya may mga pag-post pa rin dyan sa Facebook, sa social media na kailangan, ito, hindi pa ako nababayaran nito, nakalimutan na. Alalahanin po natin, tapusin din po natin ang mga yan. Ang pangit na mag-umpisa tayo ng taon na may mga nakasamaan kayo ng loob dahil sa utang, dahil sa perang hindi po ninyo naibalik o hindi po nabayaran. So, yan, mga ka-aksyon. Ang kabuuan ng ating programang Kia Kababaihan in Aksyon ngayong 2021. Kaya ako'y nagpapasalamat naman sa inyo, sa mga giliw po nating tagapanood, tagapakinig. Yung iba'y nakukulitan man dito sa mga pinag-uusapan po natin, alam din po namin na marami pa rin po sa inyo ang nakakapulot ng mga aral, natutuwa pa rin naman dito sa ating programa. At gaya ng sabi po namin, kung may mga nice din pa kayo na mga maisama po natin na mapag-usapan dito sa programang ito, open naman po tayo, mga ka-aksyon. At ako naman, nais na pasalamatan din yung mga bago na mga supporters ng programa po natin.
sa lahat ng programa ng Action Radio Pangasinan. Thank you mga bagong mga supporters, listeners, mga naging bagong kaibigan po natin dahil sa programang ito at sa pamagitan ng programang ito. Thank you po sa inyong lahat. Sana ipagpatuloy pa rin po natin ang pagsuportang ito at kami naman ay magpapatuloy sa pagbibigay ng serbisyo po sa inyo. Dito sa ngalan po ng aming ng mga buong team ng Action Radio Pangasinan. Thank you po sa inyong lahat. At antabayanan po ninyo mamayang hapon alas 2 hanggang alas 5 Action Conrad, di ba? Yung year-end report. Special year-end report ng Action Radio Pangasinan. Ayan po ay talagang inihanda po namin para po sa inyo. Pagbabalik tanaw doon sa mga kaganapan na ito at makikita din po natin siguro ito yung mga maalala po ninyo, yung mga pinagdaanan nyo din itong taon na ito. Huwag nyo din kakalimutan ipagpasalamat lahat ng mga blessings na dumating po sa atin ngayong taong ito. At i-pray na sa susunod, itong darating na taon ay mas magiging mas better pa yung ating sitwasyon. Or yung iba, best din sana yung dumating sa kanila sa susunod na taon. Sa ngalan po ng aming station manager, Action Violi Valdez Ferrer, Technical Department, Action Conrad Alvarez. Ako naman po itong nakasama niyo sa programang ito, Action Dove Tibakay. Nag-iwan na po ako sa inyo ng isang ma-action morning po sa inyong lahat. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Sumayin nyo ang isa na namang edisyon ng Kia Kababaihan in Action dito lamang sa DWCM Action Radio Pangasinan. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Action Radio. Action Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan. Sa Makati, nagpositibo rin ang mga nakasalamuhan nito sa COVID-19. Sa isang panayam, sinabi ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat na ilang bisita ang hindi sumusunod sa 5 araw na mandatoryong quarantine dahil sa kanilang koneksyon. Nakatanggap aniya sila ng mga ebidensya galing partygoers na nasa party ang naturang babae. Kasalukuyan pa rin ang ginagawang contact tracing. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Pampers.